Hello guys, good morning. At ngayon ay punta naman tayo sa ating palabas sa Ang Sa iyo ay akin. But before that, please don't forget to like and subscribe my channel and please click the bell button para ma-notify kayo on my next video. Without further ado, let's start. So dito guys, ay hindi matiis ni Gabriel na hindi sabihin sa kanyang best friend na tinuturing niyang kapatid yung kanyang sikreto na meron siyang kasalanan kay Elise. So, sinabi niya dito na nagkaroon siya ng one night stand. Tapos, Um, yung one night stand na iyon ay nagbunga sa isip niya ay siya yung ama. Pero sinabi daw ni ano ni Marisa na hindi siya yung ama. Pero lakas daw ng kanyang kutob na siya talaga yung ama. Paano kung siya daw yung ama? Tapos sabi naman ng kanyang kaibigan dito na hindi naman kaya naghahabol itong babaeng to. Hindi nga pero Marami na daw siyang nawala na mga anak sana, kaya ito dapat uh, gusto niyang alagaan din ang anak nila. So, yun na nga, doon sa office ay while merong nag, nagpapirma ito dito kay Marisa sa office, nakita niya itong si Marisa at nakatingin lang siya doon kay Marisa. Ay, kay Marisa, lagi. <laughs> Tapos, yun na nga, tinignan niya si Marisa at nakita naman ni Marisa na tumingin siya dito. And then, nung lunchtime na, dahil alam niya na hindi pa kumakain itong si Marisa, ay dinalhan niya ito ng sandwich. So, naging masaya din si Marisa dito dahil sabi niya sa kanyang baby na mahal tayo ng iyong ama. Dahil nag-care siya sa atin. At yun na nga, doon sa bahay naman ay nahihilo itong si Marisa, kaya dinamayin siya dito ni ano ni ni Gabriel at nakita iyon ng kanyang ina kaya nung uh, nakita ng kanyang ina na si Gabriel yung umalalay sa kanya so kinuha siya ng kanyang ina at siya na yung uh, pumalit. And then binigyan din ni uh, Gabriel ng uh, fruits, ng strawberry fruits itong si uh, si Elise nung uh, kumakain sila na nandoon din si Marisa. Pero Meron din pala kay Marisa. Meron ding prutas pala itong si Marisa. Kaya nakasmile lang siya dito. At masaya din siya. Tapos masaya din naman itong si Elise na hindi din niya nakakalimutan itong si Marisa. Dahil syempre best friend niya yon, So concerned din siya dito kay, uh, kay, ano, kay Marisa. And then, dahil nakita ni, Il ni Marisa yung paglabing-labing nila ni uh, ni Elise dito at ni Gabriel ay parang nainis siya. Kaya nagwild siya doon sa kanyang kwarto. At maya maya ay merong dugo na umagos sa, pad, sa kanyang paa. Kaya sumigaw siya dahil uh, nasasaktan siya, masakit daw. So sumigaw siya at narinig iyon ni na Gabriel at ni Ilis. Kaya pumunta si Gabriel doon upang sakluluhin siya. At pupunta sana itong si Ilis din doon, paakyat, paakyat doon sa kwarto ni Marisa, kaya lang dinugo din siya. At sumigaw din siya, kaya na nalilito na si si Gabriel dito kung sino yung unahin. Siyempre, yung asawa niya yung kanyang unahin. Tapos iniwan niya itong si si ano, si Marisa. And then, dinala na din sila sa ospital. At sabay silang nanganak. Pero yung uh, pagpanganak ni ano dito, ni Elise, ay parang um, hindi ano, parang delikado. At ito namang si Marisa, ay parang Humihingi siya ng malalambingan kaya yung ina na lang niya ang pumunta pero syempre no, uh, ano parang nanglimos din siya ng atensyon kay Gabriel dito. So yun lang guys ang ating episode for today at sana bukas abangan natin ang susunod na kabanata. And that's all guys. Thank you.